Hey guys! Welcome to Mama's Voice. In this program, we will meet priests from around the globe. We will discuss interesting features of their lives, from their humble beginnings, their calling, the churches, and more. On our previous episode with Father Carty, he talked about his journey on priesthood, his inspirations, and the people who helped him, and also the challenges as a young priest. Join us as we continue to get to know Reverend Father Ricarty Macalina. Nung una po, my dream is to become a licensed psychologist. So, kaya gusto ko pong i-take before is a psychology. So, ang totoo po, nag-take up din po ako ng exam sa isang prestigious university and I passed the exam. Kasabay po yan ng exam ko sa seminaryo sa Franciscan. Kaya lang po, ang dasal ko noon, kung ano yung unang darating na results, yun yung plano ng Diyos. Obvious naman, sa seminaryo, konti lang yung nag-exam. So, unang dumating yung results noon. Kaya, I have chosen the path to priesthood rather than to pursue yung pong AB psychology na ita-take up ko sana dun sa isang university. Una-una po yung mga religious, meron po silang tinatawag na evangelical counsels, yung mga vows nila of poverty, chastity, and obedience. So, sa religious po, pag after your novice, especially during the solemn profession, talagang meron kang pipirma na document na you will not receive any material wealth na nasa pangalan mo. Lupa, bahay, kotse, lahat in common nakapangalan sa religious order kung saan ka belong. Kabaligtaran naman sa diocesan naman, meron tayong tinatawag na yung mga aming ordination vows. Ano po yan? Yung celibacy, yung simplicity of life, and also obedience to the bishop, to the local ordinary, and also yung praying of the liturgy of the hour. So yun po yung sa amin. Hindi naman po requirement kasi meron po mga seminarians na dire-diretso po sila sa kanilang formation from minor, college, theology. But sa akin po, ina-advise ko po yung regency. Kasi po magkakaroon ka ng ibang perspective sa buhay mo. Madidepen pa lalo yung iyong interpersonal skills, lalalim yung iyong pagkatao. So, masasabi ko po, salamat sa aking mga formators because meron silang program sa akin na Regency for 3 years because nadipen po yung aking pagkatao. Yung human side ko po, yung interpersonal skills. Dati po, mahihain ako. Dati, parang kung ano yung gusto ko, yun lang yung nasusunod. Kaya masasabi ko po, kung agad ako na-ordinan, siguro, isa po ko sa mga pari na mayabang, pari na mainitin ng ulo, pari na parang hari na kung anong sinasabi dapat hindi nababali. So yun po yung kagandahan po ng regency. Makikita mo yung aspect ng ibang ng life mo outside the seminary. And matitest mo rin siya if God is calling you indeed to the ministry of priesthood. Kasi meron pong mga nagre-regency po na nakita na lang kailang bukasyon sa married life. So, yun po dapat yung isa din nating maintindihan when someone enter the seminary. Ang formation po na yun hindi lang sa pagpapare. Ibig sabihin, along the way, tinuturuan din ng seminaryo because it is a place of discernment kung saan ba tinatawag ng Diyos ang lalaking ito, sa pagpapari ba o sa buhay pagiging may asawa. So, basically, ganun po. Usually po, meron silang program. Nang sa akin po, inassign po nila ako dito sa Bahay Pag-ibig for 3 months. Nag-join po ako sa paglalaba, pagpapakain ng mga lola, paglilinis sa surroundings dito. Kaya siguro yun, inassign din po ako dito dahil nakita nila na
I was here before during my seminary formation years. So yung mga ganun po. And then, yung iba naman, sinasabihan na magtrabaho sa corporate world kasi parang ang iniisip ng batang yun, pagpapare lang, pagpapare, wala siyang perspective na iba. So, kung i-explain ko yung ingredients, para siyang it is a test of vocation where God is calling you in the priestly life or in the life outside the seminary, outside the ordained ministry life. Parang ganun po yung parang tinitimbang mo yung sarili mo. It is a test, it is a process of discernment. Nag 1 year na po ako last May. So more than 1 year na po ako bilang apostolate director ng institusyong pong ito. Unang-una po, tinatanong ko sarili ko, ba't ako yung na-assign dito? Wala naman akong training sa psychology talaga, sa healthcare services, yung mga ganon. Pero ang naisip ko, plano ng Diyos sa akin ito. And sabi nga nila, bloom where you were planted, sabi nila. So dapat, kung saan ka dinala ng Diyos, doon ka dapat nag-grow. And you let God to form and mold you where He is where He assigned you. Kung saan kanya itinalaga na dinala, dapat doon ka, hayaan mo yung sarili mo na i-form ka ng Diyos doon. I-mold ka ng Diyos doon. So, yun po. And then, yung mga challenges po, una, syempre, yung 1 year ko po, parang dinadama ko lang kung ano ba yung ministry na to. So, basically, dito po, meron po mga areas of services na binibigay sa mga elderly. Yung pong home care services, yung pong food services po, yung physical, and then yung health service po namin, tsaka po yung spiritual aspect. So, yun po yung aming holistic approach in taking good care of the lolas and lolas here. And isa pong lagi naming challenge dito ay yung pananatili po ng mga registered nurse kasi they come and go. So, meron po mga nurse na gusto nila yung hospital setup, kaya po minsan mga 2 years, 3 years, then umaalis din po sila. So, luckily po, or it is by God's grace, this coming January po, meron po nag-apply sa amin na 2 nurse din po na mag-take good care po sa mga lola at lola namin. Una-una po, I love reading books po, especially history books, church history books. So, yun po talaga yung interest ko kahit nung seminarista pa po ako. And also, exorcism books. So, kaya po siguro nadala ako sa exorcism because nung college pa po ako until theology, yun na po yung mga binabasa kong libro. Then secondly po, at during the pandemic po, natutunan ko rin pong mag-biking. Then dati pa po jogging and then basketball, hobbies ko rin po yung mga yan. Unang-una po, kailangan po nating maintindihan that the ministry of exorcism and spiritual liberation falls under the sacraments of healing. Diba yung pong sacraments natin na 7, ano po yan, diba? Sacraments of Christian initiation, yung baptism, confirmation, saka yung Holy Eucharist, diba po? Then sacraments of vocation, yung holy orders, saka po yung matrimony. And then meron po tayong sacraments of healing. Ano po yan? Yung reconciliation and anointing of the sick. Doon po sa sacrament of healing, dahil po sacramental yung exorcism, falls under the healing ministry of the church. Because yung mga afflicted po, they are sick spiritually by the activity of the evil one in their life. So yun pong exorcism, isa siyang pagpapagaling laban sa mga sakit na dinadala ng mga masamang espiritu sa mga taong nararamdaman nila ang power ng evil spirits and demons. Sa canon law po, hindi po lahat. So dapat po, sinasabi po ng canon law, merong unblemished reputation, prayerful. Yung old canon law, sabi nila old in age, pero recently po mga exorcists, mga bata po ngayon, especially in the Philippines. And then usually, tao siyang may malalim na relasyon at pagdarasal.
Pero sa kabila ng ganun, kahit hindi ka perfecto, tinatawag ka rin ng Diyos yun. At dapat meron din siyang training in that kind of ministry. So kami po, every year, meron po kaming conference, na ginaganap po sa UST. Yung pong Philippine Conference of Exorcism na spearheaded po by the Philippine Association of Catholic Exorcists. So, bali po hindi na po kami pupunta sa Roma para mag-aral. Yung mga professors ng Rome, sila po yung pumunta dito sa Philippines each year. So, ginaganap po yun sa UST po every year. So, yun po, training. Want to know more about Reverend Father Ricarty Macalino? Tune in to Limang Siglos YouTube channel and Facebook page for the next part of our interview. There you have it, guys. Thank you for joining us in this episode of Mama's Boys. Hope to see you in our future episode. This has been your host, Karen Dane. Jama Taray Shune!